Mga kapatid, unay ng nananapit na ang pagdiriwang ng pag-istahan ng ating dakilang patron sa San Agustin. Buong ganap at pananabik, halin at pananakit, upang ang ating pananampalataya at pagkalabig at ang ating mamahiligan ay mapagbalat. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, ipagkaloob sa iyong sambayanan ang panibagong bukso ng Espiritu na pumustos kay San Agustin. Malubos nawa sa amin ang pananahan ng Espiritu upang ikaw na bagos ng karunungan ay magbunsod ang aming panlabig at ikaw na kapal ng buhay ay aming masaliksik sa pamamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid, bilang bahagi ng ating Liwanag ng pananampalataya. Alalahanin natin ang mga misyonero Agustino na nagmula ng pananampalataya Kristiyano sa ating bayan. 292 taon na ang nalilipas. Ipanalangin din natin ang mga batang binibinyagan sa ating simbahan upang patuloy nilang mapaglimas ang liwanag ng pananampalataya sa mga susunod pang henerasyon. ang kandilang liwanag ng pananampalataya ang ihahandog ni Brother Sam Pacaruga, Brother Kino Enrique, Sister Abby Almenas, Brother Patrick Cruz, Brother Rafi Andan, at Sister Gemma Andan. San Agustin, ang lawang tunay na pananampalataya at liwanag ng mahal at pagpuro. Ipanalangin mo kami. Alalahanin natin sa ating mga panalangin ang mga taong namumuno ng apostolado ng mga kabataan ng ating parokya bukod at ngayon. Ang bulaklak na kagalapan ay ihahandog ni Sister Milagros Estrella, Sister Elenica Reynoso, Sister Lera Torres, Sister Leila Reyes, Sister Marisi Clau, at Sister Micaela Lopez. San Agustin, namumukod na punong palibo sa tahanan ng Diyos at anak ng mga lumang ni Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Atas ang paglilingkod. Ating alalahanin ang mga paring anak ng Diyos, lahat ng mga paring naglingkod sa ating parokya, gayon din ang mga may sakit at nagtiradong pari at mga nagmimisyon sa malalim lugar. Patuloy na mga silang magkaroon ng bagong gusto ng panalangin at kabanalan, maging maalam at masigasig, lalo na sa pagpapahayag ng salita ng Diyos at pagdaliwang ng mga sakramento. Pang-estora ng paglilingkod ay ihahandog ni Sister Merlin Lato at Sister Dina Padre. San Agustin, masigasig at nakapagpahayag ng salita ng Diyos at nakakain at pagpaliwanag ng banal na kasulatan. Ipanalangin mo kami.
ay maging paalala rin ng yakap natin sa kanila, lalo din sa ating mga kababayan na dumaraan sa mga pagsubok at kalimpitan. Ang kapang magpapayat sa mga lupa ay inahandog ni na Sister Luz Angeles, Sister Rose Paladuan, Sister Betty Piampao, at Sister Amin Santos. Sa lusing kaibigan at agapay ng mga luha, Ipanalangin mo kami. Cruz Pectoral. krus ng pag-ibig at pagtalima sa kalooban ng Diyos. Ating alalahanin ang mga religyoso at religyosa mula sa ating parokya at ang lahat ng mga taong nagdaraan sa krus sa buhay, dulot ng pagsunod kay Jesus. Ang krus ng pag-ibig at pagtalima ay inahandog ni Sister Lina Piampao. Sa lusing na ang puso ay pinag-aalab ng apoy ng pag-ibig ng Diyos, mapagkumbaba ang away naman. Ipanalangin mo kami. Bakulo. Tungkod ng tungkulin, Idalangin natin ang mga namumuno sa pamahalaan, mga samahan at ilusong pagsimbahan upang sa pamamagitan ng Bakulo ni San Agustin ay maakay sila sa tama atas na pamumuno. Ang bakulo na tungkod ng tungkulin ay inahandog ni na Sister Merlin Osyokula at Sister David Geronimo. sa lusing gabay sa pamamatungot ng buhay paglilingkod. Ipanalangin mo kami. Pabango. Haleluya ng kabanan. Ipanalangin natin ang ating mga kaparokya na sisikap na mabuhay sa sakyon ng kabanalan upang maihanda sila ito sa kanilang pagkakamit ng gantimpala kaligtasan. Ang pabango na halimuyak ng kabanalan ay inahandog ni Sister Pati Esqueves. Sa lusing maningning na salamin ng kabanan. Ipanalangin mo kami.
Singsing Episcopal. Singsing ng katapatan. Alalahanin natin ang mga pamilya na hindi nagkakasundo, ang mga anak na lumilimot sa magulang, at mga taong hindi nagpapahalaga sa buhay. Naway sa tulong ng ating patron sa Agustin, sila ay maging matibay sa pagmamahalan, katapatan at pagmamalasakit. Ang singsing ng katapatan ay ihahandog ni Sister Arcelia Balcazar. Sa Agustin, bantog na tagapagtanggol laban sa kaaway ng simbahan, tagapangalaga ng pamilya at ng buhay ng tao. Ipanalangin mo kami. Mitra, Kasuotan ng mga ang lahat po ay nangyayang tumayo para sa pag-aaral ng Mitra. Idalangin natin ang ating santumakalion na limapa at lahat ng mga obispo upang sila ay mapuspos ng espiritu ng kalumang magpasya at ibay ng kalooban, ng espiritu ng kaalaman at pagpipilitan. Naway maging matakot silang pagpagturo ng dapat sampalatayanan at lingkod na maaasahan ng sambayanan. Ang Mitra ng Banal ay ihahandog ni Sister Beth Benavides. Sa Agustin, tangal ng Orden Agustino at banal na tagapagtanggol ng simbahan. Ipanalangin mo kami.
Ang salita ng Diyos mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagpunta si Felipe sa isang lungsod ng Samaria at itinangalan doon ang Mesiyas. Nang mabalita ng mga tao at makita ang mga kababalaghang ginagawa niya, pinakinggan nilang mabuti ang sinasabi niya. Sapagkat ang masasamang espiritu ay umaalis sa mga taong inaanihan nito at sumisigaw habang lumalabas. Maraming lumpo at mga pilay at napagaling. Kaya't nagkaroon ng malaking kagalakan sa lungsod na iyon. Nang babalitaan ng mga apostol na nasa Jerusalem na tinanggap ng mga Samaritano ang salita ng Diyos. Sinubo nila roon sina Pedro at Juan. Pagdating doon, ipinanalangin nila ang mga Samaritano upang sila'y tumanggap din ng Espiritu Santo. Sapagkat hindi pa ito bumababa sa kaninuman sa kanila. Sila'y nangyayari lamang sa pangalan ng Panginoong Jesus at ipinatong nila Pedro at Juan ang kanilang kamay sa kanila at tumanggap sila ng Espiritu Santo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang salita ng Diyos mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal, idamdanan ninyo sa inyong puso si Kristong Panginoon. Humanda kayong lagi na magpaliwanag sa sino mang magtatanong sa inyo tungkol sa inyong pag-asa. Ngunit maging mahinahon at mapitagan kayo sa inyong pagpapaliwanag. Panatilihin ninyong malinis ang inyong buti upang mapahiya ang mga umaalipista at tumutuya sa inyong magandang asal bilang mga lingkod ni Kristo. Higit na mainam ang kayo'y magpisa dahil sa paggawa ng mabuti. Sakali mang loobin ito ng Diyos,
kayo dahil sa paggawa ng masama. Sapagkat si Kristo'y namatay para sa inyo. Namatay siya dahil sa kasalanan ng lahat. Ang walang kasalanan para sa mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y namatay ayon sa laman at muling binuhay ayon sa Espiritu. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahon iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Dadalangin ako sa Ama, at kayo'y bibigyan niya ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailan. Ito'y ang Espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat hindi siya nakikita ni nakikilala ng sanlibutan. Ngunit nakikilala ninyo siya sapagkat siya'y sumasa inyo at nananahan sa inyo. Hindi ko kayo iiwang nangungulila, babalik ako sa inyo. Kaunting panahon na lamang at hindi na ako makikita ng sanlibutan. Ngunit ako'y makikita ninyo sapagkat mabubuhay ako at mabubuhay rin kayo. Malalaman ninyo sa araw na yaon na ako'y sumasa Ama, kayo'y sumasa akin, at ako'y sumasa inyo. Ang tumatanggap sa mga utos ko at tumutupad nito, ang siyang umiibig sa akin. Ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama. Iibigin ko rin siya, at ako'y lubusang magpapakilala sa kanya." Ang mabuting balita ng Panginoon. Manatiling nakatayo.
Dr. at Dr. ko sa Pangdayoses ng Palaban sa Agustin at Vicario General ng Diocese ng Kapatid ng Pari. Sa pamamagitan ng Kristo, kasama na sa Kanya ang lahat ng pagkakapunin sa Diyos sa mga kapangyarihan kasama ng Espiritu